Hey Mary, what's up nerds? It's me again, Ronan, and welcome back to my channel! Hello everyone! Hi guys, kamusta kayo? How are you guys doing? I hope na okay lang kayo, no? Yung sa iba sa inyo, pumapasok na ba sa work, I hope na okay lang kayo, ha? Walang mga anxiety issues, no? Anyway, it's been a while. Lagi ko sinasabi yun, no, lately. Kasi nga, ang hahaba ng pagitan ng mga videos ko. One of the reason is that I'm here in my province in Mindanao. Kasi it took me a while, no? It's been 2 years na hindi ako nakauwi dito sa Mindanao. Dito sa Bukidnon. Kasi nga, because of the pandemic. So, 2 years kong hindi nakita yung family ko dito at mga pamangkins. Well, alam mo naman tayo, we have anxiety issues. So, yung mga protocol, wino-worry natin yan. Lalong-lalo na ako. So, laging, uwi na ba ako? Kailan ba ako uwi? Nagpaalam na ako, ganyan. But then again, pabago-bago yung mga protocols because of the surge sa mga, yung mga nagkakaroon ng COVID and all that. Nababago na naman. So, gusto ko kasi medyo yung maluwag na bago ako umuwi. Para wala na masyadong hinihingi sa airport. Wala nang alam mo yun, yung mga hassle kumbaga. Kasi na-worried ako. Kahit nga nung pag-uwi ko ngayon dito, ang dami kong worry na baka mamaya pagdating ko sa airport, hingyan ako ng ganito, ganyan-ganyan. Tapos, pagdating ko pala doon, wala na. Vaccine card, kahit nga yung vaccine card ko, hindi na tiningnan. Ticket na lang. Yun. Ayun, so, finally, nagkaroon ako ng lakas ng loob na talagang i-push na talaga yung pag-uwi. And originally, dapat i-vlog ko yung pag-uwi ko dito, no? But then again, I was so excited to meet with to see my pamangkins, especially my mom. Kasi nga, ang tagal kong hindi sila nakita. So, talagang nag-focus na lang talaga ako doon with the family. So, hindi ako nakapag-vlog. Then, yun, hindi ito bakasyon actually. Lumipat lang ako ng location. Kasi, I'm so grateful sa company kung saan ako nag-work dahil work from home pa din kami. So yun, nung nakaschedule na work from home pa din kami, nag-decide na ako na uuwi. At dito muna ako mag-work from home. Hopefully, yun, for a while. Anyway, I'm here. Nakakatawa guys, kasi nga sobrang excited ko. Nakalimutan ko, ang dami ko nakalimutan ko yung lalagyan ng cellphone. Wala akong patukan ng cellphone ko, naiwan ko dun sa station ko dun sa Makati. Wala akong dalang tripod, wala akong dalang mic na pag nagpa-vlog. Sabi ko, tapos tsaka ko lang naisip lahat yun nung nasa aeroplano na ako. Syempre yung 1 hour na flight, nandun ako nakaupo lang, tapos shucks, hindi ko pala dala yung ganito, hindi ko pala dala yung ganyan. I was thinking of buying na lang here, pero naisip ko naman na, Tapos, paano pag bumalik na ako ng Manila, di may iwan ko yun, so walang gagamit, ganyan. Kaya, hindi na lang ako bumili. Anyway, the plan here was, dito lang talaga sa bahay. Wala akong masyadong dalang pang alis, mga short lang, isang pants. Kasi the initial plan is, since 2 years nga ako hindi nakauwi dito sa amin, dito lang talaga ako sa bahay. Hindi ako lalabas, hindi ako aalis. Kung kailangan lang talaga, tsaka lang ako lalabas. Kasi I just want to spend this 1 month with my mom and my pamangkins. Family. Ganon. Kasi nga 2 years ko lang hindi nakita. Ang laki-laki na ng mga pamangkins ko. Ayun, banding with them, being a tito, ganyan. Sobrang na-excite ako doon. And then dito ako nag-work. And then for the past 2 weeks na nandito ako, sobrang ulan. Kasi nga, as in every day, wala talagang tigil since dumating ako 2 weeks ago.
talagang everyday. Ngayon lang siguro nakadalawang araw na kami na buong araw na mainit. And then yung ulan is gabi na lang. But then nung Friday ba yun? Basta yung Friday or Thursday, as in talagang buong afternoon from 12 or 1 p.m. Ang lakas ng ulan hanggang gabi. Ganon siya, kaya talagang sobrang ginaw, ganyan. Baguio feels. So far, yung parang worried na na-feel ko is yung nasa airport pa lang ako. Yung anticipation ko pauwi dito. Kasi nga, alam mo naman tayo with anxiety issues, warrior tayo. Hindi natin napipigilin yung isip natin kaka-worry. Hanggang we found something na talagang, hanggang nandun na tayo, takita natin na wala naman talagang dapat ika-worry, di ba? Kasi nga, yun nga yung mga protocols, ganyan. Pero pagdating ko sa airport, wala. So, okay na ako. So, yung worry na yun, napalitan ng excitement hanggang nakauwi na ako dito. And right now, I'm feeling okay. Hawak-hawak ko lang yung cellphone ko, guys. Nakakangala. Anyway, nagugutom ako. Magti-3 na ng afternoon. It's Saturday. Magti-3 na ng afternoon. Yung mga pamangkins ko, natutulog. Tsaka, umalis naman si ma'am. Yun. So, ako lang dito sa kitchen, sa dining, ganyan. Kain tayo. Parang gusto kong kumain ng ice cream. Kaya lang madilim. Teka lang. Ayan. Masyadong dilaw yung ilaw. Ayan, maliwanag na. Ito pala yung bahay namin. Ayan. Yun yung kitchen. Hindi ako marunong magluto, guys. Sila yung nagluluto. Hanggang hugas lang ako ng pinggan dito. Tapos kuda-kuda, ganyan. Sila na yung magluluto. Baka kasi masayang. Hanggang luto lang ako. Hanggang prito ng itlog. Hanggang scramble ng egg. Hanggang dun lang yung kaya kong i-push. Baka masayang yung pagkain eh. Anyway. Nagugutom ako. Gusto kong lumafer. Ay, mag-ice cream tayo. Anyway, saan ko ba ito ipapatong? Wala kasi akong... Nakalimutan ko, nakakainis talaga. Nakalimutan ko lahat. Sobrang excited kasi. Wala, hindi ko na naisip, no, na, teka lang, mag-vlog pala ako. Anyway, kamusta naman kayo, guys? I hope na you guys are doing well. Nababasa ko yung mga message nyo sa Messenger. Doon kay ate na nag-message siya dun sa sa YouTube about dun sa son niya. Pinatingin na daw niya sa psychiatrist yung 14 years old ba yun na anak niya. Ate, I'm so sorry ha, kasi hindi ko alam kung ano yung issue ng bata. I would suggest na magpa-refer kayo sa child psychiatrist or child psychologist kung meron yan dito, no? Kasi bata yan eh, kahit na 14 years old, hindi pa yun siya adult. So baka mayroong mga, we don't know kung wag naman sana or baka may autism or baka special yung anak mo. We don't know. I have no way of knowing kasi wala naman akong background sa ganun. But it would be, kung nagpatingin ka na sa psychiatrist, humingi ka ng kung hindi ka satisfied dun sa mga sagot ng psychiatrist, hanap ka ng iba. Or hanap ka ng child psychiatrist, child psychologist that could help your kid. Ang hirap ng ganun, no? Especially pag mom ka, tapos may issue yung anak mo. Yung question niya, guys, nandun sa latest, matagal-tagal na yata yung video na yun, 1 year na. Yung about psychiatrist and psychologist nandun. Baka meron kasi din kayong maisagot para matulungan natin si mami, no? Anyway, laps muna tayo. Yung oras na, alas 3 na. Habang chika-chika. So anyway guys, kung gusto nyo pumunta dito ng Mindanao, I think depende sa city yung pupuntahan nyo, no? Pero pag sa Cagayan de Oro, wala na silang mga hinihingi. Kahit nga yung vaccine ID ko hindi na tiningnan. So parang normal na lang talaga siya. Tsaka punuan na yung eroplano. Then, ako kasi we don't have here. We don't have airport. So, laging Cagayan de Oro. So, Cagayan de Oro or Davao. Sa Davao naman hindi ko masyadong kabisado. Hindi ko alam kung ano yung mga protocols kung meron pa ba. And for me, doon ako sa mas
safer para hindi ako na aaning, hindi ako na hindi ako na nagkaka-anxiety, na-worried kasi baka mamaya atakihin ako dun sa alam mo yun, yung parang yung isip mo, nasa sasakyan, papunta ka pa lang a day before your flight, ang dami mong iniisip na, baka mamaya maditin ako, baka mamaya hindi ako papasukin, baka mamaya nahingin sa akin, hindi ko dala, kasi hindi ko alam. Alam mo yung ganun. Well, for those of you na may anxiety issues, alam nyo na to, no? Minsan pinangungunahan tayo ng isip natin, tapos hindi natin nakokontrol. This town, yung Valencia, way back when I was still a kid, this is just a stopover town. Stopover town lang talaga siya ng mga travelers, mga drifters, at saka yung mga panel, yung mga nagdadala ng mga products around Mindanao. So, stopover town lang siya kasi this is a town of farmers. Maraming mga farmers dito, may mga sariling mga ang tawag dito, lupa, ganyan. Yun, so dinadaan-daanan lang to ng mga travelers going to Davao, to bigger cities. So kasi walang ibang way. Ito lang, Sayre Highway dyan. Since nga nadadaanan kami, ayan. But then, time passed. Malaking na siya ngayon. Ngayon we have McDonald's, we have dalawa na yung Jollibee namin, may KFC. Meron na kaming Robinson Mall. At may mga kung ano-ano pang mga bago. At ang dami na rin mga tao. Dati makakilala halos sa mga family, especially pag nasa church, pumupunta ng church, magkakakilala yung mga tao. Ngayon, hindi na. Kasi nga ang dami-dami ng tao. 'Di ba? Well, anyway, wala akong masyadong updates. No? Parang ano lang to, parang balitaktakan lang. Kasi it's been a while na hindi ako nakapag-vlog. Ang hahaba na ng mga araw ng pagitan ng mga videos ko. Hindi na yung kagaya dati na weekly. Masyado ako na preoccupied sa mga kung anik-anik. I'm so sorry, guys. Especially with the work, with the changes, ganyan. And at the same time, ayun, mga updates. So, pag weekends, talagang tulog. Tapos quality time with loved ones. And now that I'm here, quality times with family and with my mom and my pamangkins. Kasi nga mga bata ngayon ang bilis-bilis lumaki. 'Di ba, unlike sa atin dati na talagang grabe, iba yung naalala ko pa dati yung mga naglalaro sa labas, ganyan. Diyan sa backyard, doon hanggang kung saan ako nakakarating. But the kids now, nandito lang talaga sila sa bahay kasi they have gadgets. 'Di ba? At their age, kung saan ako nakakarating, halos naikot ko na tong buong town. But sila, dito lang sila sa bahay kasi nga may gadgets na ganun ang, well, you can't fight it kasi ganun na talaga yung age. Parang nakakaawa naman. Pero yung ibang parents, parang nire-restrict pa rin nila, but then the kids grow na parang marami siyang hindi alam na alam ng mga kaedad niya. Kawawa naman. But anyway, I'm not a parent, no? So don't crucify me on that. Observation lang. Anyway guys, how are you guys doing? I hope na okay lang kayo, ha. Basta alam niyo na at this point in time, kung matagal na kayo dito sa channel natin, alam niyo na siguro alam niyo nang paano pakiramdaman yung sarili niyo when it comes to your mental health. Yung trigger, alam niyo na yung mga triggers ninyo, alam niyo na kung ano yung mga dapat nyong iwasan, alam niyo na kung paano i-handle yung utak ninyo. Ito given ha, kung given na nakokontrol nyo yung sarili ninyo. Kasi kung hindi na talaga at mahirap na, I suggest na magpatingin na sa mga expert. As I've always said sa every videos ko, di ba? Kasi mahirap talagang magbida-bida, especially pag ito yung kalaban natin. Kasi parang sarili natin yung kalaban. Hindi naman natin to pwedeng i-blame kahit kanino. Kasi ganito na talaga tayo, we are wired differently.
or kung sa experience natin from the past, kung saan ito nagsimula and all. Nangyari na, ito na siya. So, we have to deal with it. I'm just grateful na nag-work lahat ng mga pinaggagawa ko dati, no? Kasi, hindi ko alam kung baka mamaya naging dependent ako sa medication. Buti na lang na hindi siya ganun kalala. But, I felt for those na talagang dependent sa medication. Kasi mahirap talaga siya when it comes to mental health. And, I mean, yung mental health yung ano mo, kalaban mo. Take good care of your mental health. Importante yan. Huwag niyong iwalang sa bahala lang. You take for granted and all. Yung mga mantra ko, yung mga kasabi ko dati, maraming nagsasabi na arte, ang OA. Wala akong pakialam kasi I'm just helping myself. Hindi naman nila alam talaga kung ano yung pinagdadaanan ko at kung ano yung na-experience ko pag nagkakaroon ako ng anxiety attack. Ako lang yung nakakaalam nun. At ako lang yung nagsastruggle nun. So, I'm doing it to myself, not for them. Kaya, wag niyong isipin na ano, hayaan niyo sila. Hindi naman nila naiintindihan kung ano yung pinagdadaanan niyo. Tulungan niyo sarili niyo. Kaya sa tingin nyo mukha kayong tangas sa mata ng ibang tao. Dead man, no? Hello. Yung mga pinag-share ko dito, it works for me. I'm sure kahit pa paano mag-work din yun talaga. Hindi ako nag-journal eh. Tagal ko na hindi nakapag-journal. For dati almost every night talaga. Yun yung makasagsagan talaga ng ano ko. Ng anxiety ko. Pinakita ko yun mo. I have a vlog about journal. Hanapin nyo yun dito sa channel. I have a vlog about journal na pinakita ko sa inyo yung journal ko. Pinakita ko dun sa vlog na yun yung journal ko. Yung mga affirmation journal ko yun. Ayun. And then, of course, breathing exercises. Basta, kung meron na kayo, whatever, kung ano yung mga app na ginagamit niyo for breathing exercises or kung yoga app man yan, it doesn't matter. Basta matulungan kayong kulmalma yung isip ninyo during anxiety attack or kung nafe-feel nyo na may trigger kayong nararamdaman at nafe-feel nyo na yung isip nyo pabalik-balik dun sa thought na yun, pabalik-balik, hindi nyo nakokontrol. It's a sign, parang may nasagap na trigger yan or it's a sign of something na parang magkaka-atake ka. Ayun na, balahan nyo na kaagad ng mga kung ano mang positive affirmation, kung ano mang breathing exercises, kung ano mang exercises na, physical exercises na ginagawa nyo to calm yourself down para mag-focus yung sarili nyo sa isang bagay na hindi dun sa negative na yon kundi dun sa positive. Kasi kung ginayaan nyo lang yun, tapos biglang nag-spiral, tapos biglang, wala na, para ka nahulog sa bangin, kasi hinayaan nyo lang, tulala na lang kayo, nakatingin na lang kayo sa kawalan, tapos hintayin nyo na lang na mag-hyperventilate o manginig yung katawan ninyo dahil nagkakaroon na kayo ng physical symptoms. I'm just talking about the experience that I have ha. Ganun kasi ako eh, pag nag-spiral na yung isip ko tapos hindi ko siya na-control, hinihintay ko na lang yung physical symptoms na mag-manifest. may kasi ko siya na-control, ba't siya paulit-ulit, ba't siya pabalik-balik, ayun na. Kinakabahan na ako, nanginginig na, tumutulo na yung mga pawis. Feel ko nanginginig na yung katawan ko, nag-chill na. No, everything. Yun, the works, lahat, yun. Nangyayari na siya, o yun. Mahirap na masyadong i-control yun. Nagtatakbo na. Nagtatakbo na ako dun sa labas, hanggang kumalma ako. Kulang na lang pumunta. Ayun, dati tumatakbo ako sa ER. I could laugh about it right now kasi na-experience ko yung first hand. But during those times na na-experience ko, it's not funny. And for those of you right now na nagkakaroon ng ganyang klaseng experience, I understand you, I feel you. That's not funny. Kasi kahit na
let's say sabihin lang nating 3 minutes lang yun na atake. Pero ikaw mismo na nagkakaroon ng 3 minutes na attack, it feels like a lifetime. Parang ang haba-haba niya kasi tagal-tagal yung matapos. Oo. Tapos may mga remnant pa yan na matitira sa isip mo na pinipilit mong i-push out para wag bumalik. Kakaloka. Anyway, I hope na hindi ito magiging trigger guys sa inyo. Nire-relay ko lang ito sa inyo kasi I know na for those of you na may anxiety issues, may anxiety at nagkaka-anxiety attack, naiintindihan yung sinasabi ko. Ang sarap sana kung may convention, no? Hey, kung sino man yung mga sino bang mga tawag nito, namumuno sa DOH na pwede nating matap to have a mental health convention. Let's do it. Kasi I think it's about time. Nananawagan. Parang ang laki kong YouTuber no, para manawagan. Sana magkaroon ng mga mental health convention para lahat tayo mga may anxiety issues, magkakausap-usap, ano mo yun, nag-exchange ng, to have someone na kapareho kayo ng experience, it feels okay. Diba? Well, for me kasi parang feeling ko hindi lang ako. Kasi nung time, diba, as I have said before na, wala akong makita So parang, sige ako na lang gumawa. Naghahanap ako ng, yung parang makaka-relate ako sa kanya na, hindi artista kasi yung parang simpleng taong kagaya ko, hindi artista kasi hindi naman ako makaka-relate sa mga artista. Yung mga simpleng taong kagaya ko na hindi afford na magpa-psychiatrist, hindi afford yung pumunta ng psychiatrist, na magpapa-therapy every week, alam mo yung ganon. Yung mga normal lang na taong kagaya ko. Anyway, thank you guys. Thank you Nakikita ko nadagdagan yung subscriber natin na for these past weeks no, na kahit hindi ako nagkakapag-vlog. Thank you. I hope na sana may nakukuha pa rin kayo sa vlog natin kahit papaano. Nakakagaan ng loob ninyo. Doon naman ako natutuwa. And thank you for letting me know. Kahit simple lang yon, it means a lot to me. Kasi parang affirmation na rin for me yon. Nakaka-uplift ng kalooban. Ayun. Thank you so much. And sorry medyo natagalan. I'll do my best na masundan ka agad ito. Kung paano ko i-vlog. Kasi wala akong tripod. Ano ba yan? Anyway, thank you so much sa mga suporta ninyo. Sa mga messages ninyo, hindi ko lahat nasasagot guys. Pero nababasa ko naman. It took a while pero nababasa ko naman. Thank you din. Thank you. Anyway, good luck sa atin and hanggang sa next video na lang ulit. As I've always said, please choose life, please choose happiness, and please start your day with a smile. Naubos ko na pala. Parang gusto ko pa. Pero yung sugar, my goodness. Anyway, isipin ko muna. Bye for now. Bye!